What's up mga kakol? Welcome back sa akong YouTube channel, Race TV. Ang nga video mga kakol, first collaboration with Paing TV. Magmukbang ni og saging, maglungag ni og saging. Mga untaw niya og saging para sa nato og ginamos. Para magbaklay ta mga kakol, matuta sa iyang balay kay maglungag na daw mi og saging. Kaputol ang iyang kanta-kanta sa Star Maker. I'm going on this time fair, there's no one to turn. Just all the nothing real floating with sleeping without you. I need somebody to know, somebody to hear, somebody to have. Just know the feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I can't the way you help me escape. Now the day bleeds and tonight falls, and you're not here. You could be trying all. Sana all. Go down and you're the Sana right. I was getting kinda used to be Luto na daw yung saging. sick. Ha? Dara mong saging. Among lungagon. Ano ba yung prituros pikas? Tera? Adirira? No. Pasok pa rin. Suman? Kasi mas paano. Ito lang guro kalayo. Ha? Kalayo. Okay, bakwit tutas pikas. Kaya nami abuhan dito may maglungag. Bis man. I was a kid, I used to be someone. Nahaling na among gasol. Gasolbong abo. Gasolbong aso. Hugas sa aming kaldero. Video sa tarong. Muni water pump sa amo. No si. Ha? Ay rally rin ba? May bomba, unsang klaseng bomba? Bomba. Unsang klaseng bomba? Granada. Apo anang ulo sa damat, may papangayon dyan, lakat. Kuya na ulit kasi putin. Yo, yung kahoy. Ay, ito ang pwede buga, buda na, buga rin, wag pikas. Saya huwag lumagi, abi na huwag nairari. Pwede man ano ito. Ay, ganun sa tubig, nagasising. Ay, nag-aangol doon yung kuwan. Saging, kaya naging pag-dito tayo. Malagkit kaya siya. Ay, sulong, labi doon, nakalinggon, kaya pilit ka unon. Ang dahabang hinog, putputong na silaga. Ay, nahalaw itong galit na kung saging nila, bagigan sa darong, gaduhara na lumang. Pagka-primero, isa ka po kung nagkaong, bagkaduha, wala na dun. Ay, teka-anay kung dapat, pagkaduha. Ginagawa mo. Mahal ang gasolina, iso dito bel di kandar. Wala yung sakit sa buhan. Sige ka, buhay kaya di mo dyan musiga na yun sa iba. Naglagot ko, bubuhan pa na akong tubig. Bumungkag yun ako ang buhan. Ako magkakuan ba, magkaaliputo. Makasiga rin ng tubig, mami? Magsiga din sa mo. Kasi matay Ayaw, pinay. ayaw.
Pwede na lang magamit sa kulay na. Yan ang nangyari dito. Hindi pa ito eh. I'm going under in the stars where there's no one to stay. May isang kita pa na sa isang youth. May isa pa lagot ko kasi siwa. Buti na mag-ahari, mag-asigan. Pag uman, ang isa na magpapil, galing. Napulo kayo. Makalagot. Na ako raya mang kwel, humanag takang, di man ako munggagon, sigahan man ako tapok. O sea, alas 3, maglungag, so panihapon. Para dili ko magsige galing. Bumukag na ako, nagbago. First vlog mga kakol at mga kapaing. Mukbang saging. Away mong pantry. Sit. Pungilan. Pungilan ni Dadak. Balik mo yun niya. Nga namin kabibo. Or history. Kamu mga unmog saging dili. Lagi man mo unggoy. Oy! Duty yapon tani kay Nabilang matas ng pobrito. No choice tani to, no choice. No choice movement. Mga kakol, mga kapay, bisitahan ninyo ang among YouTube channel. Ibutang na namo ang among link sa among channel sa description aning video ha. Ayaw niyo kalimti pag-subscribe ha. Like, share. Gagara. May na lang kulang, maluto ng saging. Mga untag saging unya taod-taod. Andaman na inyong kuto-kuto diya. Kay musaka na kutob sa utok. Muna si Kapaing. Ila-ilahang taman. Kapain mo. Kapag ikaw kapait. Among kinakusgang mami. Mami ni Momo. Ako mga nangayari sa buhay ginagawa. Kani si Panda. Pandamay sa pandemic. Kung aduna kami mga suliran nga gihambin sa inyong mga dughan, ipagawas na kana, ipadala din sa atong suliran. Ay sa atong programa, kini ang atong suliran. Mo na yung mga trip sa mga daot. Kung wa mo ganahin, ala, layas! Pero lamig ikaw og saging, bisag kaulan ng panahon. Ako nga ikaw ka ito bispit pag Ako ura. sa CR lagi. Hoy! Grabe ko nang danog CR. Sausa ka. Ano pa nasa yung kagi ko? Naging na. Drama sa diya, pre. Ha? Drama sa diya, kaya sa Kung alam mo tubig? dili. Luto, luto eh. Luto ka biday. Luto na na. Sa mga Muling successfully bidaw din ako. Isentos messenger, pre. Eh, mag-ingon na ingon kag successfully man hingon pa retry. Retry. Patay ko dito. Kaya magpatuob ya. Patuob na. Asang ginamos ko? Sulok. Diyan lang sa mo ha. Kailan na ng saging
bisan pag ginamos, solve ang paniud to. Kay alas 11 na mo na ni amo paniud to. Alas 11 naman. Di ko man maisip, di ko naisip. Yahoo! Saging malagkit, malakas na malagkit. Ang ginamos. Ang ginamos. Pusa eh. Kung ito kung bagay saging yung kaon, proyot yun. Bulanghoy gabi, saging kamuti. Ayun na yan. Ayun na nyo. Oh. Walang intro-intro yan. Kas-kas diretso kaon. Saging. Naik kasili, naisili di ay. Oh. Mga sili. Yes! Ikaw kung nakay almorana sayo ka og sili. Ikaw kung nakay almorana sayo ka og sili. Gahi man yung sili pre. Gahi. Ang Sili. Di masugit puspusan pusaon. palubong siguro na, ilahit naman. Ba. Chiko. Chika mo. Uy, pistola. Okay mga kakol, luto na itong saging. Andam na mong kinain ng mukot-kot sa saging. Mga una ka. Wala nang intro-intro. Wala nang intro-intro yan. Mukbangan na yan. Yung cellphone mo. Nag-cut off. Pumatay. Kapoy ang cellphone, higda. Kulang ba? So, ano asin? Suka. Suka, ano? Asa mo suka? Sakto na na, sakto na. Tama na? Dili nito ba tubig ni. Kalau hubog kayo ni mo ba? Muna ninyo kita mong pitsin o galod. Guminom tuba na na. Meron ba ito na ito ba? Ano yung tuba? Iimbang. Bislang. Ano mga igsuka? Tuba na ba? Tama, tas sa balay, manangit eh. Normal na ito ba? Wilmer! Ano ka? Ay, kapon. Ano yun ya? Lagay. Ano mo? Sa semana ako. Nagtal mo? Yusef? Kamu na lang iha pa, kaduha pa ni. Opat. Kaya? Sige, paano to? Magluto kami udong. Ang problema, wala mo mo udungan.
Ano first vlog na mo? First collab. Kasagaran ninyo nakita sa among mga post. Puro naman kanta. Ang mga na sadta. Napay sunod ani. Nga ako namin tao. Napulong na niya? Wala. Ako ka? May go kamera ba? Panda! Mami! Luto ng saging! Simpleng kinabuhay mga kakul. Buhay na. Nalay saging. Kami ang mga tao, di pumilit pagkaon. Kaya di pagkatao, may ngaway kaon. Bro, saging. Amo kinakos gang, boss! Tawi. Ha? Mga kagali ram. Mga bata. Ang mga kakol karong panahon na init na kayong politika. Init pa saging. Bali ng kapalitan ng salita sa bawat kampo. Basta wala lang magpalitan ng putok. Wala lang mga gwapong madadamay kagaya ko. Sila talagang gahapon. Ako lang. Wala siyang Siya lang talaga ang gwapo sa aming lima. Sa aming lima, aming tatlo pala. wala siyang labot. Wala diri among kauban ron isa. Shout out dahil. Shout out pare Wilmar. Briones. Kung asam ka karon, diya lang ka. Sabi kami. Ito na. Ah. Ang dami noon ron. Sige ako mata. Yeah. Sige na akong ilong. Halang kayo. Salamat din sa sponsor kami among saging. Dudong Gindaris. Salamat kayo. Ang tagya nga imong kuan kayo. Gitumba nimo gihatag nimo sa mga. Ibu saging. Maritis kami guru mo sa sana mo atong gayaan. Ang daw dados maritis. Dito sa pag saging kita dados maritis. Ayun. Salamat. Ay, kuan daw. Aham ko na. Sa po diri sa po dito na natangay ko. Naatso ko. Nagapon. Mag-like, react. Para like, react. Like react. Mag-react naman tayo para kay Hindi ko ba, sino ba? Aban, tamis lagi. ang mo daw. Wa na kay makit-an yuta sa kalibutan yang simintohon tanan. Oh no. Inyo. Ya. Wow. Di na ka madali na kay di wan may yuta. Apil bukid simintohon. Tama ko yung hapog. Doon lang mag-uuma kay wan tamnan puro na siminto. Ang dagat ibalin sa bukid, ang bukid balin sa dagat. Mao. Tama na. Kain tayo guys, saging. So, kapapot na silin lo.
Sa grali da na. Uli ang doon niya ugma. Uy. Sa grali da. Puros na siminto, yang siminto kong tanan. Doy, isa adjust ko ang patagon ng dagat. Hmm. No, patagon ng dagat. Ang patagon man nadam. Dagat tabunan di ay pasabot niya. Yang sugot mana tabunan ng dagat. Apil pud ka tabunan. Wala na kayo ta makitaan, puro sa siminto. Kaya may simintohon tanan. Apil bukid. Maloy ani mag-uuma kay wala tam nagkamuti. Siminto naman tara. Niya ba, partay. Bahag lugaw. Bahag lugaw. Lugaw ni ha. At lugaw. Panunot na ko. Bangon niya ba ba namin siya nga. Unsi. Dapat wala pun sa po. Mau jud. Napindi na daan. Isa na lang kabuok. Now, mapainuman yung tubig. Mauna to among mukbang. Ano kaya? Surrender kalaban. Oh, mangyari na bilin. Salamat yung pagtanaw. Busog sa mo kapel. Bye-bye! Ayaw ka lang din subscribe sa TV o Grace TV Kakol. Oh, dili. Ano dito?